What's up mga bay, mga tropa? So, welcome back dito sa ating channel ng puro kalokohan. Bay, so meron ako nabiling helmet, parts ng helmet. So, matagal ko nang tinatanong kung para saan yun. So, etong helmet natin. So, matagal-tagal ko na tong gamit. Tinatanong ko kung para saan tong parang botones dito. No. So, nagtataka ako, bakit kaya may ganito pa siya? So, nung may nakakwentuhan akong naka-QYT rin, tapos may nakapatong dito sa helmet niya. So, since na matagal ko na itong gamit, hindi ko malalaman o matutunan yung tearing off, yung parang para siyang tent ng visor ng helmet. Nakita ko yung helmet niya, nagandahan ako dahil meron daw itong parang tent na nakapatong na tinatawag na tear off. So, bibili ka ng visor talaga na ganito ang kulay, may kamahalan. So, ang pinakamura niya nasa mga 700, ganun, sa online. May mga pataas pa. So, taka ako kung bakit naman meron ito. So, may purpose pala to, kaya pala may botones. So, para talaga sa tear off, tinatawag na tear off. So, ayun. So, actually mga tropa, mga bay, matagal ko nang gustong bumili ng visor na may kulay o yung ganito, rainbow o basta ganon. So, ayun. Nung nakakwentuhan ko siya, ayun, natanong ko kung anong tawag yan. Sabi niya sa akin, tear off daw. So, makikita mo siya sa marketplace. So, naghanap ako sa online. So, meron nga akong naka-meet up doon at nabili ko rin siya last day. Tapos, last time, nawala rin itong botones na to. Yung pinakalak ng tear off. Itong, meron pala siyang binibenta rin. 300 pesos. Mahal din pala. Sabi ko, kuya, ay, yung tear off lang ang kailangan ko. Sa isip-isip ko, paano pala makakabit yung, kung wala yung botones, di ba? Di no choice, bumili rin ako ng na yun, yung botones na to. So meron itong mga design din, may mga design, may mga kulay-kulay rin. So dahil may kamahalan yung may kulay-kulay, at nag-offer naman sa akin yung nagbebenta ng tear off, sabi niya, ano na lang, yung stock, kumbaga yung original na botones, button, yun. Di, kung nag-meet up kami sa Palapala, ayun, bigay niya rin sa akin yung in-order ko. Yun, so, tinesting ko na yun. Dagdag pogi eh. So, parang dagdag angas yung helmet. Yun. So, ang ganito pala, yung pwedeng lagyan ng tear off, itong parang tent, tinted, gano'n, parang tinted, no? Hindi ko lang alam sure kung pang QYT lang ba o pati na rin sa ibang brand na helmet. Pero parang yung nakita ko sa marketplace, puro KYT, saka LS2. So yun, sa iba, wala akong masyadong nakita pang Spider o iba pang brand. Wala akong nakita. So KYT lang siguro, KYT. Yun, KYT lang sa kalang. Ayun mga tropa, so bagong upload lang tong natin. So share ko lang tong medyo nakaka-ignoranteng pangyayari sa akin kasi sa halos sa isang taong ko lang itong gamit hindi ko malang kahit sa ibang helmet, yung sa LS2 ko meron ganito rin, parang may butones. So pagka tinanggal mo pa to, ang ingay, yung rinig na rinig mo yung hangin, no? So ayun, gusto ko lang i-share sa inyo itong katanungan ko na matagal-tagal nating naayos yun, yung katangahan na yun. Di ba? So shoutout nga pala dyan sa mga kasama dyan, no? Tamang talpak lang yan dyan, kanya-kanyang sabong yan sila dyan. Meron pa dun sa labas. Doon, basta yun. So, yun mga katropa. So, gumawa lang ako ng update na video natin kasi wala pa tayong nailalagay na bago. Kaya ito na lang muna. So, mamaya pa lang gabi, babiyahe kami papuntang Calawag at dahil meron din tayong na-discover doon ng isang napakagandang beach na hindi po siya gaano dinadayo ng mga turista dahil konti pa lang nakakaalam, pero sure pag kayo nakapunta doon mag-i-enjoy din kayo dahil isang experience na never na makukuha ng iba.
kundi sa atin lang yon. So ayun mga katropa, hanggang dito na lang muna itong vlog natin. So yun, what's up mga bye!